Alright, it is I, Manong Jireh, back at it again with a brand new Alak tutorials. Ladies and gentlemen, your favorite series in Gplanaboyz, and I'm not alone as always. I'm here with you today with G. Ang ihalo namin ngayon is Alien Ihi ng Alien urine. Yung alien urine. It was suggested by our member Gerald Monroe. because it's his own recipe ba? It's his own recipe. Siyempre, kailangan niya ng pitchel. No? You need this pitchel. No? Kailangan niya ng pitchel bawat Alak tutorials. Rick! Bukod dito, ano kailangan pa natin? Siyempre, kailangan. Hindi naman talaga magiging Alak tutorial to kung wala. Alak! It's not an Alak tutorials without Alak. Gin Bilog. No? Gin Bilog. And, kailangan natin ng juice. Yes, what kind of juice nga ba talaga yun? No? Po ay ang sangin mo. Dalandan. Siyempre, kailangan natin parang dalandan din, pero iba yung lasa, no? Ang Mountain Dew. Mountain Dew. Salamat Minecraft kids. Oh, galing nito. Alam mo yung sa Asia? Ano? Ready to fight. And then, try. I know it. Gong na yan! Gong na! Putay na! Sintonado! So, Unggoy, ano yung first procedure natin dito? Siyempre, bubuksan ang alak. Masarado. Kikilok mo eh! Mamaya magbubukas. Oy! So, may further announcement na po tayo. Saglit lang. Lahat po ng mga magiging alak tutorial namin ngayon is lahat ng takip na to is pag-iisahin lang sa iisang bilog tapos ididikit sa parang chart namin ng mga timpla. So, maalala namin kung anong timpla yun. The Alak Museum. The Alak Museum. Siyempre, you have to light the lighter. Ang dami nung gagi. At hindi nyo ba ako nakikita magsindi, no? So first time ko lang, ako nung magsindi. Ikaw naman magsisindi, boy. Kasi halos lahat po tayo na nakailang episode na tayo, hindi nyo pa ako nakikita. Eto, ikaw maglagay din dito. Kasi ito yung pinakamahirap din. Kailangan bilangin ba? Bilang natin butel, yung butel ilan ba? 6 million. Gaya mo talaga 63,744, kailangan po talaga bilang na. Kaya pag hindi 6,374, nag-iiba yung lasa. hindi, ibalik mo sa tindero. Tapos sampalin nyo yung tindero. What? Kulang yung butil! Isang butil. Ha? So ayun na po, no? Nasali na namin. Siyempre, ihalo mo muna. Halo mo. Oh! Hindi pa sinisindi. Hindi pa sinisindihan yan, ha? So ayun na. Wait lang, lalagay muna natin yung Mountain Dew. Gano'n pa kadami yung pare? Yung ilalagay natin. As much as you want, basta yung tama lang sa taste buds mo. Ayun nga pala kasi pag onti lang, lasang talaga, men. No? Atcha, Kamdas ka. wala akong naintindihan. Sinabi mo, takin mo. Andreas. Basta ito, yung enough para ma-reach ng bote mamaya sa pagsabog. So, tuwing ginagawa namin yung magical shit na hinihigop ng alak, yung bote, yung alak, ang tawag po namin dun is #paghigop. Bakit ba tawag dun paghigop? Kasi nga hinihigop siya bawat tutorial. No? Pakita natin na 5 higop, compilation of 5 higops. Yo! Sa Fantastic Four. Ayun! Yung Ayun, nakita niyo, nakita. Ayan! Pag nahigop ng gin, ay ng bote, yung nandito, ayun, you're in the right direction.
Huwag ka kasi lumuhod. Nasip-sip na po ng bote yun. Ang napakasarap niya! Ba't pa ba hinihigop yan? Ba't ba kailangan gawin yan? Kasi para mas masimot yung ano Yung alcohol alcohol content yun, di ba? inside. And now, excited si Rick G dito mga kaibigan. Siya magsisindi. Unggay, ilang sindi? Ano yan? 8? 8? Wala nang alcohol mo. Okay lang. The apprentice learns from the master. Yes! The master learns from the god. Tatlo, bilangin nyo yun ha. Manong Jireh, senzu! Oh, you done well, my student. Pakilan na yun? Pangapat. Oh, that's a nice kaya. Yes! Ang galing mo na. Oh. Oh! Yan, kailangan may nag-a-attract din. Oh. Panghukas ng puwet! Kailangan yung ginagamit yung palang panghugas ng puwet or pang... Yun dapat yung ginagamit yung pang ano sa gin. Kasi yun yung mas malakas. Kasi yun yung mas malakas. Yung pang sasaw. Pang 7! And lastly. And the crucial part. Crucial part. Ito na yung hashtag! Paghigop. Nakalimutan ang hashtag kami. Ito na yung paghigop. So, Rick G, ito yung final exam mo. Kailangan magawa mo to. Ito na, no? Easy! Easy, easy, easy! Do I impress you? Sensei! Oh, very impressive, my student. Oh, from now on, you are a brown belt. Yes! I'm ready! I'm ready! You're not No belt! No belt! You're not a no belt anymore. You're Yes! a brown belt. Crucial! Crucial. Fight! Fighting. Karate. Sushi. Chopsticks. Siyempre, hindi naman natin to pwede. Maligam-gam po ito. Maligam-gam! Hindi po natin iinamin to ng ganito lang. Siyempre, very good unggay. Very good. Galing na director natin, Galing ang director natin. Ay! Tumutunog pa! Wait for impact. May tulog ha? May tulog boss. Okay na para sa director May natin. naiwan. Ano iwan ba? Balik mo na dito. Sayang. Or, sino master mo? Sino master mo? Fruit Sagot! ninja. Uy, kala ko sa taas yung mga bagay mo eh. Iwala. Ice Ninja. Boy, Ice Ninja. Ice Ninja. Round 1. Fight! Ay, ano ba? I think... Mission complete! So, yumuyog na po, napapansin na po ng director namin kaya pinakamda. Calm down. Hindi, yung Tagalog, di ko alam Tagalog nun. Pinakalma! Pinakalma tayo. So, Siyempre, add a lot of yellow. You know, yellow? Kailangan natin. Medyo lang yun ito. Kailangan natin ng Glass. shot glass. Wow, Goy. Test! Taste test natin. Kaya kailangan may-yelo yun. Lagyan nyo ng yellow yung shot glass niya. As much ice as you want, you know. Lagyan nyo ng yung galing sa ano, sa laptop. Pero may nakalimutan tayo. But wait! There's more! There's more! There's more! There's more! It's not an tutorials without pollutant! Masaya. Masaya yung ganon. Pulutan! Itong pulutan natin is... Oishi! Tigil. Alam mo, kinakabahan ako. Hindi ko alam kung ano nasa nito. Yung ulit yung ano, yung game. 1, 2, 3, go. Tama nga yung sinasabi mo, Gerald Monroe.
Sana nanonood ka nito. Tama nga yung sinasabi mo na masarap tong putang inang halo na to. 8.5 sa akin. 8.5 sa'yo? Oo. Parang ito yung mga drinks na ano, yung mga pang pool party. Ayun, yung mga ganun. Parang sa akin, parang tama lang. Kasi pag uminom kasi ako, hinahanap ko yung gumuguhit sa lalamunan. For me Pero in terms of taste, tama lang. 8 lang. 8, bale 8.0. Kasi 8 nga lang. 8 nga lang. 8 flat. May tamis. May tamis dahil sa Mountain Dew ata yun. At yung asin, tama lang. Ramdam mo sa ano mo. Pagdunok mo. Pero yung gin nandun pa rin. Kahit ilang sindi. So ayun nga mga unggoy, your favorite time of the video day. Kung ano man, inuman, your shoutout time. Kaso yung shoutout time namin, hindi namin masigaw yung mga pangalan ninyo kasi nga lobat yung cellphone ni Rick. No? Hindi namin mabasa yung mga pangalan ninyo, hindi namin ma-memorize lahat kasi nga sobrang dami ninyo, sana maintindihan ninyo, no? So, shoutout sa mga taong to. Ayaw nga pala, nakalimutan natin boy, hashtag #SorryLiver For shoutout, no? Yung iba kasi di pa rin sumusunod hanggang ngayon eh. Nagigigil ah! Mabait po akong bata. Siya po, ano, di ba may comment siyang SorryLiver? Alright, jamin medyo, ang init. Oh shit. Wet shit. It's so wet. Basta, So, pagkakaalam nyo lang talaga, no? Itataas ko lang yung bandera natin, no? Super basa! it's so wet, ladies and gentlemen. So, ayun nga, Di na bago. we di have na to bago. end. You know, we have to end as all good things comes to an end. No? Lahat kasi may katapos. Oo. Except sa amin. Kasi Sam. That's the bottom line. Because Manong Jireh said so. And Rick G, don't forget to like, comment, share, and subscribe. At kung magko-comment kayo, gusto nyo mag-shoutout, please, lagay that hashtag SorryLiver. tsaka kung may custom halo kayo, don't be shy. Tell Message us. us. You know, Facebook.com/Gplanaboyz or kahit sa comments or kahit sa Facebook namin, Manong Jireh on Facebook. Rick na Roque. Facebook, Yeah. dalawa yun. Any. Anong ginagawa mo dyan? Guys, so, putang na! Shit, it's so wet. Manong Jireh. Rick G! Gplanaboyz. What John Never? Goys. And we're Sana na! ano? Wildlife. Yung sinabi mo sa wildlife photography, sasama mo. Goddamn nature. Yeah. Shot! Thank you, appreciate it much. Shot! Peace!